Magandang araw sa inyong lahat, sa mga viewers, subscribers natin, maging sa mga Powerwall enthusiasts at kasamahan natin sa renewable energy. So sa dinami-dami ng natatanggap ng katanungan kung paano mag-calibrate ng PCEM 015 battery meter or multi-functional battery meter, nakapag-decide akong gagawin natin ito ng video, lalong-lalo na para kay Lone Ranger sa kay Jason Marcos. Dahil matagal-tagal na nilang ni-request to at sa dami din ng nag-message sa akin sa Facebook Messenger. Okay, itong maliit na device na ito ay napakagandang gamitin. Although hindi siya ganun ka-accurate, pero maganda na siyang basihan. No? Meron kang makikitang voltage, current, yung power, wattage, sa current ay amperes, yung energy na accumulate, yung amp hour na nagamit, meron ding external resistance, internal resistance na walang nakadisplay ngayon, at saka running time. Itong energy, capacity, at saka yung running time, maganda yan dahil pag nagko-conduct ka ng capacity test, no? Maganda yan. Pero bago tayo dumako sa calibration, dalhin ko muna kayo sa lamesa. Meron tayong battery pack na 4S. Yan ay 4S 5P, 20 cells, nasa 10 amp hour and more or less. Meron tayong power supply o bench power supply, inverter na 1 kilowatt. Alam ko, overkill ang ating inverter. Pero para lang naman sa may demo ko sa inyo kung paano to i-calibrate mamaya pag may load na. At meron na, ang load natin sa ating inverter ay 2 litukala na i-charge lang yung mga battery na yan. Okay? Balik tayo sa ating maliit na device na ito. Siya nga pala, alamin din natin kung ano yung HVD or High Voltage Disconnect ng ating inverter at yung LVD, Low Voltage Disconnect. Kunyari, itong inverter na ito ay merong 15.5. No? So, yung 15.5, yun ang masusunod kaysa doon sa battery bank na 16.8 kasi 4S yan, no? So, ang gagawin ko, i-charge ko lang yung battery bank ko ng up to 15.5 kasi yun lang ang kaya ng inverter na high voltage disconnect. Pagdating naman sa low voltage disconnect, ito ang kaya nito ay 11. Okay? So, kung 11 to, pagdating naman doon sa battery bank ko na 4S, i-multiply natin yung 3 volts per parallel sa 4, that is 12 volts. Pwede ko rin gawing 2.8 per parallel times 4. Pero, hindi ko na paabutin ng ganun para tumagal yung buhay ng battery bank ko. Okay? So, ang gagawin kong, gagamitin kong high voltage dito sa ating battery meter, pag-calibrate, ay yung 15.5 at saka 12 volts. Doon, ito yung gagamitin natin. Ang pag-calibrate nito ay medyo tricky, ano? Kasi isang button lang siya dito. Ang press nito ay dalawang klase lang. Isang long press na around 3 seconds at saka isang short press na 1 second. Okay? So, kung ready na kayo, simulan na natin. So, long press. At makikita natin ang set voltage. Long press ulit. At makikita natin, nagbiblink yung high voltage natin. So, tandaan nyo, no? From main display, long press, hanggang makita nyo yung set voltage. Tapos, long press ulit, hanggang makita nyo ang voltage na biblink. So, makikita nyo ngayon, nagbiblink yan. No? Yung 0 na yan, ibig sabihin, kapag more than 100 volts ang isiset mo. So, millivolts, tapos nagbiblink yung 6, nagbiblink yung 9. Kung saan nagbiblink, yun ang pwedeng iset. So, short press lang na short press yan. So, 6, lagay natin yan sa 5. 4, 5, no? Nasa, ano na tayo, no? 5. Pagdating doon sa 9, lagay natin yan sa 1. So, nasa 15.5 na tayo. Tapos yung 0 doon sa dulo, hindi na natin gagalawin yon, no? Kasi hindi naman tayo abot ng 100 volts. 15.5 lang naman. So, basically, yan yung ating high voltage base sa ating inverter. Okay? So, para ma-save yan, long press ulit. No? At makikita nyo, ipapakita niya ang low voltage.
Ngayon, sa low voltage, tulad na sabi ko nila, ibabase natin sa battery bank na 12 volts yung pinaka low voltage niya. Kasi 3 volts per parallel times 4, 12. Kung naka 3S kayo, ang pinaka low voltage ng 3S is 9. Ngayon, ang 9 naman ay masyadong mababa para sa inverter. May mga inverter ang LVD ay 10.5 or 11. So, masusunod sa LVD o sa low voltage dito sa yung inverter pa rin. At ang masusunod sa high voltage, yung battery bank. Kasi 12.6 lang yung 3S. Okay, set na natin to sa 12 volts. Abangan natin. Lagay natin sa 0 yan. Yan. So, naiset na natin yung ating low voltage. Ngayon, para masave yan, isang long press. So, ngayon, nakikita natin na ang ating, kanina wala ito, yung ating bar indicator ng state of charge. Wala yan kanina. Ngayon, na-populate na siya, buo na siya. Meron na tayong visual indicator at once na pag tinignan natin, kita natin kung puno o bawas na yung battery. Kita natin yung DOD at saka yung SOC. SOC, state of charge, DOD, depth of discharge. Ngayon, ang hindi tama dito, itong current. Ang current naman, ay kapag bumili kayo ng ganito, pag bumili kayo ng PCEM 015 battery meter, may kasama yung shunt. Ano itsura ng shunt? Ito nakakabit dito. Yan. At kung magtatanong kayo paano in-install yan, meron akong video dyan. Ang link nasa baba, nandito sa baba ng video description. Pakiclick lang yan at makikita nyo paano i-install to lahat. So, ayusin natin yung current niyan base sa shunt natin. Ang shunt na kasama nito ay 50 amps. So, pupuntahan natin yan, yung current, para ma-set natin na tama. So, long press. Tapos, short press. Punta tayo sa current. Pagkatapos ng short press ay long press. Para mapuntahan natin ang current. So, nakikita nyo, nakalagay siya sa 300 amps. Mahalagang ma-set up ito ng tama dahil kapag ito hindi tama at hindi ayon sa inyong shunt, yung nakikita nyong hugot ng amps ay hindi accurate, Well, hindi naman talaga siya 100% accurate, pero at least mayroon siyang kalapitan sa hinuhugot mong amps. So, short press hanggang sa makuha natin 50. Okay, nasa 50 na tayo. So, ito, long press ko na para ma-save. Okay. So, kung bubuksan natin ngayon yung ating bench power supply, yan, at i-charge natin siya, makita natin may pumapasok na 61 o 60 o that is 500 milliamps. Dito, more or less, nagtutugma siya. Siyempre, meron ding sariling konsumo ito, so ibinabawas na yan dyan. So, ang binibigay ng ating bench power supply is 500 milliamps. 530. Ito, ang binabasa niya rito is 400 lang, Kasi kumukonsumo din siya mismo. Ngayon, paano naman natin i-clear itong cumulated energy, amp hour, at saka yung running time? At para saan naman yan? Yan ay mahalaga para kung magko-conduct ka ng capacity test. Ang proseso ganun din lang. Long press, short, tapos long. Nakita nyo, nag-zero na ngayon yung energy. Ganon din sa amp hour at running time. Long press, short, tapos makita yung capacity, long, zero na, Punta tayo sa running time. Short, tapos long. So, fully calibrated na itong natin ngayon. Magagamit na rin natin yan pag nagpatakbo tayo ng capacity test. 0 na. Ngayon, bubuksan natin ang load. At ipapaliwanag ko sa inyo kung bakit mahalagang maitama yung shunt. Okay?
So nakabukas na yung ating load. Ang ating inverter ay bukas na rin. Bukas na, no? At makikita nyo rito kung papatayin natin itong ating bench power supply. At tataas yung ating current draw. Yung current draw natin naging 2 amps, no? Which is tama-tama dahil ito ay baka wala pang 200 milliamps per cell yan. Kasi malapit na mapuno yung mga cell na yan eh. At makikita nyo, pag nung bumaba ang voltahe, tutok natin. Bumaba ang voltahe, nagbawas din siya dito ng indicator sa bara, no? At pinapakita niya yung tamang current at tamang wattage na hinahatak. Ngayon, papakita ko sa inyo, kapag hindi na-set ng tama yung, kunyari, yung 50 amps shunt natin, ilagay natin sa 300, no? Makita nyo lang. Tandaan nyo yung ano natin, no? Na 1.9 lang yung amps na nahugot natin. Lagay natin ito kunyari sa 300. Okay? So makikita nyo, dahil yung ating nilagay na amps sa shunt ay 300, kita nyo yung hugot ng current 11, hindi magiging accurate ngayon yung capacity test na gagawin ninyo kapag hindi nakaset ng tama yon. Ganyan ang magiging resulta. So balik natin ulit sa 50 amps. Long press. At ganyan. At makikita natin, habang bumababa ang voltage, bumababa din itong bar indicator. Okay? So, ulitin natin ng konti para ma-set ang voltage. Long press. Long press ulit. At antayin nyo kung saan nyo gustong iset, ano ang gustong iset dyan. Yung mga nagbiblink na yan, ibig sabihin yun yung pwede nyo iset. At kung alampas kayo ng 100 volts, noon, yung 0 na yun, yun yung para sa 100. So dahil na-set na natin yan, para ma-save natin, long press. Pagka long press mo, lilitaw naman yung low voltage niya. Set mo yan, kung saan yung nagbiblink, set mo siya, short press. Tapos long press para ma-save mo siya. Okay? So, para naman yung ma-set yung current, ng shunt current, long press, short press, tapos long press. Okay? So, select mo by short press. Kung na-select mo na, long press para ma-save. So, para ma-clear naman yung energy, accumulated energy, amp hour sa running time, long press, short, long press, 0 na siya, no? Para ito ma-clear naman, long press, short, hanggang sa makarating sa amp hour, then long press. Ganon din sa running time. Long press, short, then for running time, long press. Okay. Ganyan kadali o ganyan kasimple ang pag-calibrate ng PCEM 015. At sana ay meron kayo natutunan dito sa video ito kahit paano. At sana ay nakatulong tayo sa inyo. Sa mulit-muli natin pagkikita, paalam sa inyong lahat. Maraming salamat at God bless.